sapagkat ang pag-ibig pinananalig. Kung pwede panatili, pananatili. Kung pwede palakasin, kung kaya pang palakasin, ang tunay na pag-ibig, pananakasin. Kung pwede pang gawin mas malapit ang pag-ibig, ito'y gagawin mas malapit. Sapagkat ganyan ang tunay na pag-ibig. Hindi medya-medya, hindi kalahati ang pinibigay. Itinotodo, isinasagal. Hindi naman, wala sa gitna. Itinotodo ang kulay na pag-ibig. Kaya nga hindi ba sa mga kinakasal? Ano ba ang sinasabi ng mga kinakasal? Mamahalin kita sa ginhawa at sa hirap, sa nagsagaran, sa ligaya at sa dusa, todo-todo. At magiging tapat ako sa iyo. Hindi 10 taon kasi baka ako nag-years buhay pa. Hindi 20 years. I will be faithful until the year 20 of our marriage. Dahil nakapoy pa ako. Isasagot pa rin hanggang kamatayan. Kaya ganyan ang palatandaan ng mga pamilya. Hindi palatandaan. Hindi medya-medya. Itinotodo. Isinasagot. At ang pag sinasabi ng magkatipan, ikaw lamang, kahit mayaman ako, kahit wapo ako, kaya ko magkaroon ng maraming girlfriend, kaya ko magkaroon ng maraming asawa, kaya ko magkaroon kahit ng 3, 4, 5 pamilya, pero ikaw lamang, isasagat ka hanggang pwede. At yan ang palatandaan. Kaya nga hindi ba mga pari, kung isang magtatanong sa kanya, bakit sa iba ang mga pari nag-aasawa sa ibang sekta? Pero ang pag-ibig, isinasagal. Kung pwede natin hindi mag-asawa, bakit hindi? Para lamang malaman, para lamang magawin ng palatandaan na ikaw ay tunay na nagmamahal. Kung pwede isagal, kung pwede ituloy, gagawin. At ganyan ang pag-ibig ng Diyos para sa atin. Isinaganyan. Mapala sa Kristo, mabina Diyos sa mga mapala. Sinusunod ang kalooban ng Diyos. Pero hindi lamang doon. Ginawa niya na pabilang siya doon sa mga pinabayaan para lamang sa atin. Isinagal ang kanyang sakripisyo. Isinagal ang pagbibigay ng kanyang buhay. Dinanas at pinama ang pagiging sabihin. Dinanas at pinama niya ang mapabayaan. Kaya paminsan ang aming mga lumalapit sa ating pagkakaroon, Father, mahal ba ba ako ng